Number 3. Hey! Tawag! Hey! So yo, what's up mga kawaray, no? So, dito ako ngayon sa Parañaque and syempre, dahil nandito ako sa tropa ko, kinuha niya ako dito para maglaro. Kasi nandito yung tropa ko, si Gamueda. Alright. Yeah. Shoutout nga pala sa yung mga dati kong mga kaibigan niya. Especially kay Orlando Ferrer. Orlando Ferrer, friends ko namin. Alright. Pumunta ka na dito, pre. So yun, bali dumating ako kanina mga 7 quarter na, no? First quarter pero naman, nag-bihis ka pa rin. Bumiyahe pa kasi ako eh. So yun mga kawaray, no? So huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, tsaka hit yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video nilalabas natin. Alright. Hold up. Okay, number 3. Hey! Tawag! Number 23, wala dumiretso, basket! Easy basket! Wala makapasa, pinasa kay Joey. Pangalaman. Number 1. Hoy, pinapasa! Pinalik niya sa pangalaman. Napakagalit na pasa rin! Pinasa kay Joey basket! Isa na ang kalangan. Karagetos man sa kanya ang pagpapagapagis. Oh, wala. Yusuf, wala. Ang pagpapagapagis. Pinira, wala. Nakulay kayo kasi. Pinasa kayo yung gawin. Pagpapagapagis. Ganda na pasa eh. Wala lang. Hey, pinagkakataan. Yung Sherry, tulad ng bola. Si Joy Campbell. Panis!
galing. Shot clock natin. 10 seconds to go. Easy na out. North Korea. Reserving. Pinasa kay North Korea. North Korea yung reserve. Wala. Wala. Wala na ang pagkakalagin. Kulas. Ating mga butihing na pinagay na yung umapit kayo sa ating Elsewhere. Easy basket. Wala. Wala. Kuya Arvin, nagdadala ng bola. Mag-enjoy lang kayo ng labi para mag-enjoy din ang ating 2 billion viewers. Shoutout na pala sa ating mga nanonood dyan. Oy, North Korea! Wala! Shoutout na pala sa ating 2 billion mga kaibigan na kabukahan. Kuya Kobe. Uy, grabe na yun. Pinapasok. Nakuha na ni Alden. Arden. Walang mga pasahan. Hindi na pinapasok ni Gavin. Pililit. Pinapasok ni Gavin. Wala. Nakuha ni Kuya. Easy basket. Basket na. Mga bata ito. Pinapasok ni Gavin. Oras, 61 seconds. Oh, tingnan na pa sila. Wala. Parang ako na gula. 10 seconds. Kuya Ahulo, basket. 5 seconds. Oh, nakagawa pa. 5 seconds. Easy.
Pili lang tayo. Oy, atras. Diyan. Buhay tayo ulit. 14 seconds to shoot. Pili ko lang ako. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Wala na ba basta? Pinasa ang iwawa. Pinira. Wala na ko mag-gol. Kopi, Castañeda,
Aldi. Basket.
Pag nakashoot sila! Yeah, what's up mga kawaray, no? So, ayun, nasiko ako. Nasiko pala ako. Pareho nga. Ito yun doon kanina. Pero yun guys, mga kawaray, no? So, yun, talo kami. First game, talo kami. Okay lang, bawi. Ayos na yun, ganun talaga. Next year. No excuses, talo talaga. Ginawa naman namin lahat, pero ganun talaga yung laro. Ah, vlogger po ito. Dalawang vlogger pala ito, bro. Eh, iba-block yan. Right. Iba-block, di ba? Sao Paulo, dapat sa akin. Talo rin ka. So yun guys, no, bali kakatapos lang ng laro and so yun, first game ng liga. Talo kami. Ayun. Wala, ganun talaga yung laro eh. Sayang. Pawi na lang next time. Kung may next time pa. Naman, pero. Kasi bali kakatapos lang din namin kumain. Siyempre, papabayaan pa ako ng tropa ako. Siyempre, hindi mangyayari yan. So yun mga kauray, no? Hanggang dito na lang. Alright. Hanggang sa muli.